Ito yung warm white. Ito yung daylight. At ito yung cool white. So, ayan. So, pag nakatapat siya ng ganyan, astig. 1, 2, 3, come on! Hello mga ka-Peggy Friends, welcome back to my channel. This is AJ, ang yung tunay na Peggy Friends. So, ang i-unbox natin ay ring light. So, ito na yung ring light natin. Kunin ko na siya. Ayan po. So, ito po ay in-order natin kay Giselle Francisco, isa sa tropa natin sa Ace Hardware. So, ito na siya guys. Medyo, ano siya ha. So, yan. Ang nakalagay sa akin, 26 cm po yung pinaka-size ng ring light natin. Project, syempre, mga basag. So, ayan. Feel light and beauty face. Make face and eye in beauty. Night for extreme, multiple color temperature. So, ayan. Na-adjust kasi yung colors nito. Tatlo yung colors niya. Cool white, warm white, at saka daylight. So, ayan. So, ito na siya. Ilalabasan natin. Ayan, ito na siya guys. Ang ring light natin. So, excited na ba kayong gamitin ito? Ako medyo excited na, pero pinipigil ko pa. Ayan. Siyempre may kasama siya mga accessories. So, ito siya. Extension yan. Gumawa mo lang ng extension para matry natin yung ring light natin. So, try natin siya guys. Tingnan niya natin. So, yun. Nakasaksak na siya. So, ayan. Halatang bago pa siya kasi meron pa siyang mga ganitong twist tie. So, ayan. Try na natin siya. Ayun. Meron siyang remote control. Ito guys, yung remote control niya. Kita ba yung remote control? So, yan, hindi nakikita yung remote control. So, ayan. Ito, may remote control siya. Then, on natin. Ayun. So, ito yung kulay ng warm white. Tama ba ako? Warm white nga ba? Ito yung warm white. So, ayan. Ito yung warm white. Ito yung daylight. At ito yung cool white. So, ayan. So, pag nakatapat siya ng ganyan, astig. Warm white, daylight, and cool white. So, ayan. Tapos, malilinawan din siya. Kanyari, medyo nalalabuhan ka pa dyan. Hindi pa masyadong malakas. Pero pa siyang lakasan. Ayan, nakita ba? O, todo na. Hindi masyadong kita sa camera eh. Pwede mo, kung masyado namang maliwanag, para sa'yo, pwede mo siyang hinaan. Ayun, o, di ba? Medyo siya. Medyo nag-light yung liwanag niya. So, ayun po. Then, off na rin siya. Siyempre, pag may ring light, siyempre dapat may stand to, di ba? So, tingnan natin yung stand niya. So, ito yung stand niya. Taas nga ng stand niya, guys. Siyempre, metal. Yun. Siyempre, hanapin muna natin yung manual. Yun lang, guys. Wala siyang manual kung paano siya bubuuin. Pero ito yung stand niya. So, try natin kung kaya natin buuin siya kahit walang manuals. Unahin muna natin kung paano ibababa itong legs. Ayun. Meron naman siyang paa. Tatlong paa talaga. Ayan. Luwagan muna natin, guys. Then, push natin pababa. Yun. Okay na, guys. Tapos lock natin para hindi siya gumalaw. Yan. Yung height naman,
Para naman ito, tumaas pa siya. So, kung hanggang saan yung kaya natin or hanggang saan yung kailangan natin, yung gusto nating taas. So, ayan na. Ito na siya, guys. Kita nyo ba? Ayan. Okay na, lock din ulit natin kung gusto nyo na yun sa size na yan. Then, yung maliit na adapter. Ito, yung parang may bilog-bilog sa gitna. Siya naman yung lalagay natin dito. Sa ring light mismo yan, sa ilalim. Yung guys, kita nyo naman eh. Ayan. Then, saka natin siya ngayon i-connect dito sa pinakataas. Yun. Pag okay na siya, adjust nyo lang ulit kung ano yung gusto nyong height, kung saan kayo komportable. So, ito yung adjustan. Para bumaba siya. Yan. Hanggang sa na. So, ito na iikot to guys. Ito luluwagan nyo lang para maganyan-ganyan siya. So, pwede din siya mapaglaruan or kung anong gusto nyong panik, kung saan nyo gusto aning ilaw ng ring light. So, kung ganyan, i-lock nyo na lang kung okay na kayo dun sa pwesto niya. Pag nakalock na, ito naman yung lagay ng camera. Ayan, yung lagay ng camera, kagaya na sinabi ko na meron siyang spring, so na-adjust siya kahit gano'ng kalaki or gano'ng kataba yung cellphone na gagamitin nyo or yung video cam or kung ano yung kakasya. So, yan, ito, naka-roscas lang din siya dito. Ayan. So, yan. So, ganyan na yung tsura niya kapag naka-ayos na. Kung nalagyan natin siya ng cellphone, halimbawa ito, kung magti-TikTok tayo, or magsi-selfie, yan. Adjust lang natin. Yun, fit na po siya. So, ngayon, saksak na natin para makita natin kung anong kakalabasan ng ating ring light. Okay. Wait lang. Saksak na natin. Ayun. Diyos ko. Ay, Diyos ko naman. Panalo sa Japan. Yan yung unang kulay niya. Yan yung daylight ba? Tama ako. Warm white. Then, daylight, cool white, warm white. Ayun. Tatlo yung kulay na gusto nyo kung anong gusto nyo gamitin doon. So, let's do this. Ayan. Pagka natin ang ilaw. Okay na guys. Gumagana naman siya and that's it for today. Ayan siya, itsura niya guys kapag magti-TikTok na kayo or magpa-vlog na kayo. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na. And don't forget to click the bell button para like kang updated sa mga bago kong videos. Singit ko lang pala. So, si Giselle Francisco yung kinuha natin ito. Doon din hulugan yon kaya malaking tulong. Tapos yung wallpaper ko sa likod, since, ayan, promote ko na din. Wallpaper lang to and makakabila nun to sa Ace Hardware doon. Kay Ate Gladys po natin sa Streamline promo sa Ace Hardware Dasma. So, marami pang mga choices doon ng mga wallpaper. So, kung kailangan nyo or kung gusto nyo magkaroon ng background na maganda, wallpaper, punta na kayo ng Ace Hardware. So, mga kapeki friends, bye-bye!